Samantala, Idol, sinuri po ng DPWH Pangasinan 2nd District Engineering Office katuwang po Municipal Engineering Office ng Mangaldan ang mga nakatakdang proyektong pang-infrastruktura sa bayan bilang bahagi ng paghahanda para sa fiscal year 2026 infrastructure program. Kabilang sa mga inspeksyon ng planong pagtatayo ng multipurpose building sa mga barangay ng Banawang, Batang, Banlag, Gesang, Gigilonan at Osiema. Gayon din ang covered courts sa Mangaldan Central School. Tiniyak ng ahensya na nasusunod ang mga kinakailangang requirements bago maisama sa implementasyon ng programa ng DPWH para sa 2026. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang pagsunod ng proseso at dokumentasyon para masigurong pagtatayo ng mga pasilidad sa bayan ng Mangaldan. IFM News. IFM News. IFM News.